Mas tumindi ang tensyon sa Taiwan, matapos silang palibutan ng mga barko at eroplano ng China sa isang military exercise. Aminado naman ng Armed Forces of the Philippines na posible tayong madamay sakaling mauwi ito sa gyera. Hindi bababa sa 10 barkong pagdigma ang dineploy ng China sa palibot ng Taiwan bilang bahagi ng malawakang military drill na sinimulan nila ngayong araw. Bukod sa pagdeploy ng Chinese aircraft carrier na Shandong malapit sa isla, naglabas din ng propaganda video ang China na pinapakitang pag-take off ng mga eroplano at mapa ang Taiwan na tila puntirya ng malawakang military operation. Ayon sa Taiwanese Defense Ministry, wala silang na-monitor na live fire exercise sa kasagsagan ng drills ng China. Pero agad silang nag-deploy ng mga eroplano at barko para bantayan ang kilos ng mga Chinese. Kahit may sariling gobyerno, matagal nang inaangkin ng China ang Taiwan. Noon pa man, hindi inaalis ng Beijing ang posibilidad na gumamit ng puwersa para makontrol ulit ang isla. Noong nakaraang buwan, tinawag na Foreign Hostile Force ni Taiwanese President Lai Ching-te ang China. Bumuelto naman ang China at tinawag na parasite ang Pangulo ng Taiwan. Ilang kilometro lang ang distansya ng Taiwan sa Pilipinas. Kung biglang sakupin ng China ang Taiwan, aminado ang Armed Forces of the Philippines na hindi maiwasang madamay ang Pilipinas sa gyera. Lalo na at may mahigit 250,000 OFW ngayon ang nasa Taiwan. Start planning for actions in case there is an invasion of Taiwan. So, extend natin yung sphere of operations natin if something happens to Taiwan. Inevitably, we will bago muling uminit ang tensyon sa Taiwan Strait na una nang bumisita sa Pilipinas at Japan si US Defense Secretary Pete Hegseth. Dito binatikas niya ang pagiging agresibo ng China at muling tiniyak ang commitment ng Amerika na suportahan ang Pilipinas. Gagamitin naman daw ng AFP ang susunod na balik-atang exercises para mas lalong subukan ang kahandaan at kakayahan ng militar na tumugon sa anumang posibleng sumiklab na gulo. The armed forces of the Philippines to train together on using advanced capabilities to defend the Philippines' sovereignty. Second, to enhance interoperability for high-end operations. We agreed to conduct bilateral Special Operation Forces training in the Batasan Islands. Did I get that right? Batanes, Islands. Special Forces training together. Third, Secretary Teodoro and I agreed to prioritize bilateral defense industrial cooperation, which is critical. So today we published a joint statement outlining our priority areas for cooperation. This includes co-producing unmanned systems and increasing combined logistics support. I was just in Guam before I came here. We can talk about big systems and advanced technologies, but if you don't have logistics support, I see the folks who run militaries and run formations, you need logistics support to actually operate and advance forward. These initiatives will help us share burdens and promote a more comprehensive partnership.